Ang laki ng galamay, oh. Yun, oh. Magandang araw mga kagamba. Kumusta na kayo? Yung mga nag-subscribe dyan na malapit dito, punta na lang at bibigyan ko na ng gagamba. Yung mga iba nagtatanong dyan ng samon, medyo limited yung samon natin ngayon. Pero may panaka-naka na dumarating pa rin dahil nahirapan na sila humuli. Sa ngayon na araw na to, may papakita ko sa inyo napakaliit na samon. Talagang bibing-bibi samon ito. Ang size lang nito, tangkal lang eh. Parang Tagalog lang itong kalaki eh. Ayan oh. Makikita nyo yan. Samon yan bibing-bibi siya oh. Ayan oh. Ayan siya oh. Bibing-bibi siya. Kulay brown. Ito mabagsik to. Saka magaling din to. Ilalaban natin to ngayon sa tangkal din na masbate. Kaparehas na kalaki. Kunin natin tangkal na masbate. Ayan yung tangkal na masbate. Yan. Ganyan lang siya. Kasi size lang sila. Ayan. Ayan siya. Ayan natin sa maliit na stick. Para kitang-kita siya. Mga kagagamba. Ayan siya mga kagagamba. Oh. Ayan. Parang malaki siya, no? Pero ano lang, tangkal lang yan. Ayan. Lalaban natin itong bibing-bibi na samon. Ito na, paglalabanin natin. Bibing-bibi ito. Tangkal lang size nitong masbate na ito. Pati itong bibi samon na ito, tangkal din ang size nito. Mas malaki pa nga yung tangkal ng tangkal ng masbate. Tapos ito namang masbate, bulik siya, bulik. Ayan, nako. Ayan. Hindi umimik yung yung bibi samon. Ayan siya. Ayan mga kagagamba. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na. Mabagsik tong bibi samon na to. Ayan, oh. Kita nyo? Mas malaki pa tingnan yung ano lang. Pinipitik-pitik niya. Ayan oh. Ayan siya oh. Hindi na gumalaw yung isa. Titignan natin niya kung sasagpangin niya at babalutan niya. Ayan, pinatalikuran yung dito sa kong. Ayan oh. Takot yung masbate na tangkal. Pero mas malaki yung dihamak yung masbate na tangkal. Mahaba galamay. Ayun oh, pinatalsik lang niya oh. Ayun ulit. Ayun oh. Tatalsik-talsik lang. Oh. Parang di kayang lagpangin Ay makagagamba, mahina na yung yung tangkal na masbate. Kukuha tayo na ng tangkal ulit. Ito tangkal na to. Cebu. Ayan. Tangkal na Cebu yan. Isang panalo na itong itong bibi samon na to. Kita yung bibi samon, ang laki ng muscle niya no. Ayan oh, makapal ang daliri. Ayan, magharap na sila. Oh. Ayan na, binalikan, babalikan siya. Oh. Iyon, takot din tong tangkal na Cebu. Duwag din pala. Ayan na oh. Papatihulog ka agad. Ayan. Wala yatang makakatalo dito sa aking bibisa mo na. Ayan siya oh. Galit ng bibisa mo ko kahit maliit siya. Tangkal lang size nito. Nakakagamba oh. Bibing-bibi talaga na samon. Anak na anak pa lang. Pero mabagsik pala.
Ayan, oh. Hindi, parang ayaw niya kagatin. Oh. Ayan na. Ayan. Ang mga kagagamba, nakita nyo ha. Talo na yung isa na naman kanina. Ha? Ano kaya, makatatlo kayong panalo ito? Itong bibisa mo na to? Makakatatlong panalo kaya ito? Titingnan natin. Pagka ito ayaw pa rin, tigilan natin itong isa na to. Pag ayaw pa rin niya, ayan o, ala. Sinundan pa rin siya ng baby salmon. Wala. Maliksi pa rin itong tangkal ng Cebu. Isa pa. Mga kagamba, isa pa. Ayan. Ayan na, wala. Hanap tayo ulit ng kalaban ng baby. Makakatatlo kaya ito, mga kagamba. Tingnan natin ha. PM kaya tapat natin dito, mga kagamba. Hanap ako ng PM. May TM ako rito eh. Ayan, TM yan, no? PM size yan, no? Ayan. Cebu pa rin yan, Cebu. Ayan siya. Ayan, TM Cebu yan. Tingnan natin, ha? Kung mananalo pa itong BB sa amon ko na to. Bibing BB talaga siya. Pero ang lalaki ng muscle niya, ang lalaki ng pata. Maliksi. Malaki ng kanyang pata. Ayan na. Oh, ayan ako. Ito na, mga kagagamba ha. Yan. Ang laki ng galamay, no? Iyon, no? Ang galing. Ang galing ng team ng Cebu. Nadali yung samon ko. Hindi siya nakatatlo. Ayan na, nanghina na siya. Magaling tong team ng Cebu. Nadali niya yung samon, yung baby samon. Ayan na. Mga kagamba. Isa pa. Ayun, no? Ayun, no? Binalot siya nung team ng Cebu, oh. Ayun. Binalot niya yung yung baby salmon ko, oh. Ayan, wala na, baby na. Patay na baby. Ayan, kinain siya ng ng team na Cebu. Mas mahaba di hamak yung pata niya pero manipis lang itong baby salmon, mga kagagamba. Makapal ang pata niya pero ayan, nadali siya ng ng PM ng Cebu. Ayan. Ayan. Binibilot pa rin niya. Ayan. Ang nakadali sa kanya PM ng Cebu, yung tangkal na dalawang pinakita ko. Tangkal ng Cebu sa tangkal ng Masbate. Pinitik-pitik niya pero itong PM ng ng Cebu, ayan, nadali siya. Maliit lang yan siya nung PM ng Cebu. Palagay ko gutom na to kaya sinagpang niya agad. Ayan yung tigilan sa kutan. Ayan, mga kagagamba, ayan, pinaikot na niya, binilot na niya. Ipapakain na natin baby salmon ko na ito sa PM ng Cebu na to. Alagaan ko itong PM na ito. Palalaking ko ito, mga kagagamba. Ayan. Natunghayan nyo ulit yung laban ng PM ng Cebu at saka baby salmon. Yan, ipapakain ko na sa kanya yan. Ayan, mga kagagamba. Natunghayan nyo na naman, napakagandang laro. Yung napanood nyo kay Kagambino no isang araw, dito namin ginanap yung yung laro na yon. Yung isa daw na kasama niya, nakalimutan ko yung pangalan, pupunta rin daw dito para maglalaro din kami. Magpapalaban kami ng gagamba, kanya-kanya kami ng gagamba. Sana subaybayan nyo yung abangan nyo yung yung paglalaban namin. Yung sa isang araw nandito na naman si Kagambino. Maglalaban kami ulit kasi kukuha siya ng gagamba susunod na araw siguro. So, yun lang, mga kagamba. Bye-bye.